Mga sir, so iyahin namin Masbate City lang natin mga 6:30 AM. Tingnan nyo ito mga sir, oh. Pakayamo naman ng grab driver na to. Naka MTO3, pakalupit. Ano pa kayang kinikita na ito? Tingnan nyo mga sir, oh. Pakayaman mo naman sir. Shout out sa iyo. Kung sino ka man. Mag-grab na lang din kaya ako mga sir, no? Para makapag-big bike din ako. Yeah, tingnan nyo. Grab driver, oh. Panis. Lupit yan. Lupit yan sa gas mga sir. Putok-putok pa. Grabe. Lupit nito. Nakabilib naman to si sir. Tingnan mo. Kung nakailang biyahe ka sa isang araw, mga 10 beses ka mag-deliver, sabihin mo na lang nakada biyahe mo 200 na sa gas, eh di meron kang ano, meron kang 2,000 gastos. What? Ano pa kayang kakainin natin doon pagka ganito yung motor natin, tapos nag-grab driver tayo mga sir, no? Grabe naman yan. Tingnan mo, ano kayang pipe nyan? 6 siguro to. Pati ko kaya mag-order dito mga sir, no? Pa-deliver tayo ng hollow blocks. Grabe. Namamarin ko sir. Delikado ako dito. Makatamaan ako na ito. Lakas pa man din. Grabe. Grabe. Lupit. Trip ko din kayo bumili ng ganyan mga sir, no? Tatanggap ako. Lalamog naman yung bilhin ko. Order pala ako ng ganyan, no? Long sleeve. Mas lalamog. Kaya suggest kayo mga sir. Magandang ano, gamitin pang order. Grab ba? Lala mo? Ano ba? Flash, GNT? Ano ba iba? Saan kaya ito nag-deliver? Baka mga yung deliver nito mga ano? Mga in-order na mga gold na wintas, mga sing-sing, hikaw. Siguro naman sir, no? May mga diamond ba? Mukhang hindi tatanggap ko ng deliver na kung ano lang eh, Jollibee lang eh. Mga ano lang, in-order lang sa Grab na app. Patindi naman na ito. Sundan lang natin sa mga sir. Saan ba ito pupunta? Ayun na guys, tingin muna tayo ng grab driver.
Grabe ka naman, sir. Lupit mo pa na magpatakbo. Hindi ka nanghinayan sa gas mo, sir. Sabagay, kung gold nga ba naman yung dinideliver nito eh. Basic lang yung sakit niya. Grabe ka, sir. So, kaya galing ito, no? Sure galing Manila to. Tapos dineliver dito sa Masbate. Pakalupit naman ito. Mubo part nata. Lupit kaya ito, guys, oh. Lakas pa magpatakbo, mga sir. Grabe, lupit mo po. Bumakbak na, mga sir. Hindi oras tayo.